Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan, andito na naman ako and excited na ba kayo para sa ating next beauty tips? Of course, syempre, dapat excited tayo lagi. Ayan, bago po tayo pumunta doon, gusto ko lang po ang sabihin ulit na hindi po ako dermatologist or skincare specialist. Lahat po ng mga sinishare ko dito sa aking YouTube channel is based po yan sa aking experience po. Yan. So, gusto ko lang po makatulong sa inyo na baka sakalin na yung mga ginagawa ko, makatulong din naman sa inyo para ikaganda rin ng skin ninyo. Ayan. So, thank you so much po sa lahat ng nagsusupport ng ating YouTube channel and sa mga sumusuport po sa aking page po, sa mga gustong mag-ask or gustong humingi ng advice regarding about Beautederm. Ayan, so message nyo lang ako sa aking page po. Dun nyo lang po ako i-message. Ayan. So, excited na kayo? Let's go to our topic. Ayan guys, so let's go na. So, ang topic natin for today is our Belle Mineral Powder. Ayan, so may mga nagtatanong sa akin kung ano ba yung Belle Mineral Powder natin. So, bago tayo pumunta doon, ayan, so ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang ating Belle Mineral Powder. Ito po yung ating Belle Mineral Powder. Yan siya. Ito yung ating beige. Ayan, so ito yung beige. Dalawa po kasi yung skin tone ng ating Belle Mineral Powder at ito naman yung isa, ito po yung skin tone. Ayan, so nakita nyo siya. Ayan, so ito yung skin tone. Ayan, dalawa po siya. Ayan, so, yan dalawang yan. So, itong dalawang to guys, tinry ko na siyang pareho. Yan, no? So, meron tayong beige. Ito yung beige natin, no? Yan yung beige natin. Yung beige po natin guys, no? Kung morena po kayo, yan, kung morena kayo, maganda itong gamitin. Pag medyo light skin naman kayo, maputi po kayo, so ito naman ang ating gagamitin. Yan, si skin tone. So ako, hindi naman po ako maitim, pero yan, tinry ko silang pareho kung ano yung pagkakaiba. Ayan o, wala na, paubos na nga po siya. Ayan o, kung nakikita nyo, konti na lang siya. Ayan siya. At compared dito, na ang dami pa niyang laman. Diba? Yan. Yan siya guys. Yan po. And, of course, ginagamitan ko din yan ng kabuki brush. Yan. Kabuki brush. Ganito po siya. Ito yung itsura niya. Yan siya. Ayan. Hindi na malaglag. Ayan siya. Ayan siya guys. Beautederm din po. No? So, meron siyang pouch guys. Ayan siya. May pouch. And, ayan yung brush niya. Okay. Alright. So, let's go na sa ating Belle Mineral Powder. Alright guys. Okay, so ginagamit natin itong si Belle Powder, no? Si Belle Powder kapag, for example, feeling oily na yung skin natin. Ayan, so napapansin nyo, yan, kintab-kintab na mukha natin. Kasi, yun nga, medyo oily na siya. Pero, hindi naman siya sobrang oily. So, basta pag feeling lang ninyo na sobrang parang feeling nyo ang oily-oily na ng mukha ninyo, then you can use your Belle Powder. Pero ako, ang ginagawa ko kasi one time lang ako nagbe-Belle Powder sa umaga lang po. Tapos, hindi na ako maglalagay ng kahit na ano. Ayun siya. Tapos, yan, para matanggal ang mga oily skin natin, no? So, ayan ang itsura ni beige, guys. Ganyan po siya. Yan. Tapos, yung ating skin tone naman, ganito ang itsura ng skin tone natin. Ayan siya. Diba? Medyo maputi yung sa skin tone natin. So, ako po, in my personal opinion naman, no? In my personal opinion po, mas okay sa akin si
si skin tone. Mas maganda po siya. Yan. Mas maganda yung ano niya, yung color niya para sa akin. Kasi tinry ko silang dalawa actually para makita ko din kung ano yung difference nung dalawa. So ito pang third ko na to yung skin tone. Kasi yung pinakaunang ginamit ko si skin tone, tapos naubos na po yun. So ginamit ko si beige para matry ko sa sarili ko kung okay ba rin yung beige. Tapos nung eto paubos na si beige, yan siya. So tinry ko na ulit yung pang third ko, ito na si skin tone na. Yan. So guys, ang maa-advise ko lang sa inyo, actually, pareho naman silang maganda. Pero, kasi kung ano yung skin color ninyo, yung skin tone ninyo, yun yung kunin ninyo. Pero don't worry kasi nagbe-blend siya sa skin tone din natin. Kung ari, ito kasi pang morena to, diba? So, nag-blend pa din siya sa color ko. So, maputi pa rin siyang tingnan pag sa akin ko siya nilalagay. Okay, so, let's try po. Ganito ko siya pinapahid, guys, no? Ay, pinapahid. Ina-apply. Ganito ko siya ina-apply, guys. So, tingnan nga natin. So, ayan. Itali muna natin ng buhok dyan. Yan siya. Sige, tali natin ng buhok. Yan. Yan. So, yan nakikita niyo, diba? Nag-oily, parang kintab-kintab ng skin. Okay, so let's go. Ayan. Hindi ko siya ginagamitan, guys. No? Kasi may sponge din po siyang kasama. Ayan yung sponge niya. Hindi ko siya ginagamitan ng sponge. Kasi, pag ginamitan ko siya ng sponge, hindi ko siya matatansya. Gusto niyo ba makita? Okay, sige. I-show ko sa inyo, no? Pag ginamitan natin siya ng sponge. Tingnan niyo siya, diba? Parang hindi ko siya matansya kung paano ko siya ilalagay. Tingnan niyo guys ang nangyari, diba? Hindi ko siya matansya. Pero, pag ginagamitan natin ito guys, yan. Yan o, yung ating brush. So, kahit konti lang. Lalagyan mo lang siya ng konti. Yan. Yan po. Yan. So, ako usually kasi, naglalagay lang po ako ng powder sa T-zone. So, pati. Ganyan siya. Tapos sa baba. Yan. Para magmukhang fresh ulit. Yan. Diba? Parang nagmukha siyang fresh compared kanina. Ayan guys. So nakita niyo diba? Medyo nag-fresh yung itsura natin compared kanina. Yan lang. Sa may T-zone natin, sa may noo. Yan. Tapos sa may baba, kasi diba, yun yung mga oily. Yun siya, oh. Yan siya, guys. Ganda niya, diba? Yan. Maganda yung Belle powder natin, actually. Yan. So, ganyan lang ang gamit niya. So, kung hindi naman kayo mahilig mag-makeup, guys, yan, sobrang light lang siya. Parang wala lang din tayong nilagay. Pero ang ganda ng effect niya. Tingnan niyo, oh. Yan. Diba? Yan. O, pagkatapos niyan, pwede mo na siyang lagyan ng facial visage. Kung gumagamit po kayo ng facial visage, then pwede mo na siyang i-apply na gamitin. I mean, i-spray. Sorry, hindi po i-apply. I-spray yung facial visage mo after na ng ating Belle powder. Yun. Ayan. So, yan po lahat ng tips ko para sa mga nagtatanong about our Belle powder. Yung Belle powder natin, okay, pag ginamit nyo na po yan, okay na po yan. Sa mga ayaw gumamit ng mga foundation, yung mga CC cream, yan. Kung ayaw nyo gumamit nun, Belle powder, okay na po yan.
hindi nyo na kailangan gumamit nun. Pero kapag yung iba, for example, gumamit kayo ng foundation. Yan, gumamit kayo ng foundation. So, pwede nyo gamitin yung Belle powder after no foundation. Okay? Dun sa mga T-zones, yung mga oily skins na nakikita ninyo, yan, usually sa noo, dito sa may nose, yan, sa mga oily part na yan, pwede nyo siyang lagyan ng Belle powder. Tapos, ayan, pagka okay na siya, pwede na kayong mag-spray ng inyong facial visage. Ayan. So, try natin mag-spray. Ayan. So, ayan yun lang siya. Huwag nyo siyang gagalawin na. Hindi nyo kailangan touch ng ganyan. No need to touch po na ganan. Ayan. So, I hope may natutunan na naman kayo ulit sa aking beauty tips. Yan po. So, kung may mga tanong kayo sa description box po, ayan, lalagay ko yung aking page dyan. Pwede nyo akong i-message doon. At kung may mga gusto kayong ipa-review sa Beautederm, pwede kayong mag-comment dito sa box, mag-comment po kayo dito sa aking YouTube channel, and pwede ko pong gawin yung mga gusto nyo ipa-review sa akin. Yan, basta once a week, gaya po ng sabi ko, every Friday, mag-upload ako ng mga bagong videos. Ayan po, thank you so much, and God bless everyone. Bye!